Pa, tinatawalan ka na, ah. Chay, udah, saya. Oh. Ako nang sama mo. Chuchay, kirit. Uy, ano na naman nagagawa mo, Chuchay? Chuchay. Para tayo sa kaparaihin na naman si Tur. Kaparaihin na naman yan dyan sa katay, sa motor. Wag na. Ano ba yan? Tignan mo si Chuchay. Chuchay. Hello? Lika rito, Chuchay. Oo. Ayan ka. Talaga, ayan ka, oh. Chuchay. Ay, Lumpy, anak kulit nito. Ang kulit mo. Oh, ano ba yan? Sa karakulkog mo. Ang dumi-dumi mo. Mimi. Kulit-kulit mo ba? Baho. Sino ba yan?